Naglanding si Amy Marcos dito sa San Carlos City sa tapat ng Division Office ng San Carlos City, mga ka-friend. Sinalubong na po siya ni Mayor Julia Resuello. Set ang pistahan daw helicopter. Takot yung mga tao. Alis na. Nakasakay na siya mga friendly. Kaya dito ngayon, yan, si Madam Amy Marcos sumakay na dahil dinumog siya. Hindi na alam ang gagawin kasi nila. Thank you mga ka-friendly. Maraming tao. Yan. Dinumog na helicopter.